Welcome to my YouTube channel, Mr. Seaman Baladir TV. Ngayon naman po ay tuturo ko naman sa inyo kung paano pagluto ng sinigang na salmon sa miso. Ito po ang mga ingredients sa ating gagamitin. Una, ang bawang, sibuyas, luya, siling berde, miso, paminta, sampalok mix powder, mantika, patis, kamatis, at ang hugas bigas, mustasa, at ang salmon na parte ay ang ulo ang ating gagamitin ngayon. Bisa na natin ang pagluluto. Bisa na natin ang kalan. Lagyan natin ng mantika. Ang bawang. Sibuyas. At isunod natin ang luya. Napakadali lang itong magluto para sandali lang itong maluto rin dahil yan, habang naghahalo-halo tayo. Shoutout ulit sa aking camera woman, sa pamangking kong mabait, hindi maganda. Yan, maglasa, isunod na natin ang kamatis. Yan, halo lang. Mabilis lang itong maluto. And bago ang lahat, please support my YouTube channel. Please share to your family and friends na mag-subscribe. And maraming salamat nga po pala, naka 500 subscriber na po tayo. Yan, pagkatapos yan, isusunod na natin yung miso. Yan. Yan, meron akong miso na nabili. Pero ang talagang ginagamit ko yung sa Manila na miso. Meron akong kinukuhanan sa San Juan. Doon ako nakakabili talaga ng miso na special. Yan, lagyan ko muna ng konting tubig yung pinagugasan natin ng bigas. Konti. Para hindi naman siya masyadong ma-dry. Yan. Papakuluan lang natin ng konti yan. Yan, napakadali lang pagluluto nito. Maya-maya lang ito na. Siyempre, depende rin sa gagamitin natin na isda. Pero ang pinili ko ngayon yung salmon na ulo. Kasi mas malasa to eh. Kesa sa ibang mga isda na ginagamit. Silagyan ko na rin ng luya para wala rin pampaalis ang lansa. Kaya gumamit ako ng luya. Yung iba kasi hindi gumagamit yan. Pero sa akin gumamit ako ng luya. Yan. Sandali lang naman itong maluto. E napaka-easy lang gawin. At kung meron pa kayong mga ibang gustong isuggest na lutuin ko, feel free po na
comment po kayo sa aking YouTube channel ko. Yan, kumukulo na. Luto na rin yung kamatis niya. Yan, pwede na natin ilagay yung pinagugasan ng bigas. Yan. Depende rin sa atin kung gaano karami yung sabaw na gagawin natin. Ilalagay natin. Pero mas maganda yung tama lang para hindi naman sobrang apaw na apaw. Tsaka yung lasa hindi na natin marami. Mas masarap siya pag tama lang. Yan. Pag kumulo na, mamaya-maya ilalagay na natin yung salmon. Ayan. Habang nag-aantay tayo, takpan po muna natin habang magpapakulo tayo. Ayan, check na natin. Ayan, pwede na natin ilagay yung ating salmon. Ayan, habang nagaganito ako, shoutout pa rin yung sa mga kaibigan ko dyan sa Lord's Flock. Ayan, mga BFF ko dyan. Sila Ricky, Ferdy, Sister Reggie, si Lori, si Ana. Ayan. Siyempre yung sa choir ko rin, yung pastoral, saka yung sound ministry. Yan. Sana nga matapos itong COVID nang makabalik na ulit sa choir. Yan. Yan. Lutuin lang natin to, pakuluan lang natin ulit. Pero ilagay na natin ibang ingredients. Yan, paminta. Ilalagay ako yan. Yan, pakuluan lang muna natin. Mamaya na yung patis, titimpla natin siya. Pinakahuli natin yung mustasa. Yan yung pinakagulay niya. Takpan na po muna natin. Yan kasi ang shoutout nagkabilin-bilinan ni Woki na laging maganda ang pantakit. Yan. Yan, check na natin. Yan, kumukulo na siya. Yan, pwede na natin ilagay yung mga ibang. Yan, lagyan natin ng patis, depende sa atin kung gaano karami. Pero yung iba, mamaya ko na lang ilalahat para matansya natin nila. Lagyan na rin natin ng siling berde. Kung gusto lang na maanghang, pwede nyo i-chop to. Pero may mga bata kasi nakakain, kaya ganyan lang siya muna. I-mix na natin ang mustasa. Ayan, inuuna ko yung mustasa bago ko nagpapaano ng asin. Kasi pag inuna ko yung pinaka-pampaasim niya, yung sinigang mix powder, kumukunat siya. Kaya kailangan huli nilalagay yung mix powder para hindi siya kumunat. Depende kasi sa nagluluto eh. Siyempre, iba naman ang way natin. Kaya, pero kung yun naman yung nakasanayan nyo, pero mas maganda pa rin talaga na huli nilalagay yung pang-asin. Maya-maya lang, luto na to. Sandali lang kasi ito maluto eh. May mga narinig kayong bata. Kasi marami akong bisita ngayon, yung mga apo ko na sa pamangkin. Pero bata pa ako kaya hindi pa naman lolo. Yan, pwede natin ilagay yung ating pampaasim. Yan. Ano lang natin sa gilid-gilid. Para at least madali natin ma-mix yan.
Depende kung ano yung gagamitin yung pampaasim. Siyempre hindi ko na sinabi yung brand na ginamit ko. Yan. Yan, maya-maya lang, pwede na to. Sa mahinang apoy lang. Yan. Yan ang ating sinigang sa salmon sa miso. Yan, mamaya lang i-serve na natin ito sa ating serving plate. Yan, check na natin. Yan. Okay na siya. Yan, pwede na natin patayin ng kalan. Lilipat na natin ito sa serving plate na guys. Yan. Yan. Kaya kung gusto niyo magluto ng miso, mas maganda yung part ng ulo ng salmon. Hindi to kasi lasa eh. Mga taba niya, belly, may nakahalo na konti na taba ng belly. Saka mas masarap siyang pagtira-piraso pagkakainin siya. Yan. Yan, gandaan natin ang presentation. Kasi marami akong bisita rito. Mamaya isang idlap lang panigurado to. Yan. Sinabi ko nga wag na pumunta eh dahil magbablog lang ako. Pero pumunta pa rin. Yan. Yan, shoutout sa mga pamangkin ko. Yan, kila Hazel. Cameraman ko rin, camerawoman ko ito, yung Sinigang. So, isa kong paboritong pamangkin, si Hazel. Yan, nasa Manila kaya hindi pa siya na, yan. Tsaka yung pinakamaganda, si Panot. Yan. Yan, ready na ang ating salmon sa miso. Yan guys, ito na po ang ating finished product na sinigang na salmon sa miso. And please support my YouTube channel, Mr. Seaman Balladeer TV. And please like, share, and subscribe. And pakiclick na rin ang bell para lagi kayong updated sa aking mga ganda at sa aking pagluluto. At kung may mga suggestion kayo ng mga lulutuin, please comment lang po. God bless po. Magandang buhay po sa inyo lahat.